ipapakita namin kung paano gumagana ang smart assist ng Suzuki Ertiga Hybrid. Ang variant na gamit namin ay ang Suzuki Ertiga GL Automatic Transmission. Hybrid siya kasi powered by gasoline at meron siyang electric battery to assist yung engine. Woo! So sa dashboard, makikita ko ilan ang current charge ng battery natin. Turn right on Kibig Road. Automatic naman siya nag-charge while driving. Pero mas effective way to charge is to reach yung 40 kilometers per hour na speed or more. Then let the engine decelerate. Pwede bitawan ang gas pedal. As you can see, may white arrows na pumapasok sa battery sa dashboard, which means nag-charge siya. Pag bumaba ng below 40 pph, magsa-stop na rin yung charging to kailangan mo uli mag-accelerate. Kapag may enough charge na, magagamit na natin yung battery niya to help the engine accelerate. Kapag may blue arrows na palabas ng battery, papunta ng engine, ibig sabihin, tinutulungan ng battery ang engine to accelerate. Mararamdaman nyo sa sasakyan na bumibilis pero hindi siya nahihirapan. Walang malakas ingay at mababa ang RPM. Kapag red yung arrows, which is yung lagi nating nakikita, nangagaling yung arrow from engine. So, hindi niya nagagamit yung battery. So, minsan kahit hindi naman natitrigger yung blue arrows, nababawasan pa rin yung battery. Bakit kaya? Yun ay dahil ang fan ng aircon at yung ibang energy source ng car ay nanggagaling sa battery. Meron din para feature ang Ertiga Hybrid na automatic engine off kapag traffic or naka-full stop ka. Nakakatulong ito para makatipid sa gas. Automatic din siya mag-switch on kapag bumitaw na sa brake pedal. Kapag naka-engine off pa na lang ang aircon. Automatic siya lalamig uli kapag nag-start na yung engine. Keep it going. Yung unit namin is Suzuki Ertiga GL Automatic Transmission. Ito ay may mid-variant next to the top of the line na GLX variant. 50k lang naman ang difference sa price ito sa GLX. Pero during the time, may promo na 55k discount. Matagal din ng waiting period for the GLX, kaya ginawa na rin namin yung GL. Since GL na ang variant namin, wala siyang kasama na reverse camera. Nagpagkabit ka lang kami ng reverse camera sa halagang 2,000 pesos. Para same lang din ang stock ng camera. No wire cutting, so hindi voided ang warranty. Silver metallic gray nga pala ang color nito. Minsan mukha siya white. Depende sa lighting din. Ang plaka niya ay temporary pa. Nakasulat ay hybrid with conduction sticker number. Ayan, malaki ang compartment niya kahit hindi i-fold yung last row ng seat. 7-seater siya pero pwede mo gawin 5-seater para mas malaki ang compartment. So, ayun lang po. Thank you for watching!